Bye, holiday, bye. Tuesday karon Melbourne Cup holiday, pero dapat na ako sa Queenstown karon kay nag-shoot ko kakasal ni di Pai akong kaila. Problema kay akong visa dugay kayo. Nag-apply ko last August, paspas kay 9 days, karon 15 days wala pa naghandle sa akong visa. So ito ba ni stuck ko sa Melbourne niya, nag-leave ko for 1 week, more than 1 week. So I don't know what I'm gonna do here. Good thing nga akong team na nakuha kay si Don ug si Aldin para mo video nya. Kanang pwede man mo photo si Don. So nahitabo si Don na photo niya, usa lang videographer sa wedding karong Friday. I still hope makahadto ko kay Steve ka at kamera eh. Dahil lang bata. Okay. So I'd still hope makahadto ko if maabot akong visa ugma or Wednesday, then makalupad pa ko Thursday and makashoot sa kasal karong Friday. But yeah, fingers crossed. At yun yung kamera hayawa. Steve gata eh. So, right hand na ta dapat, no? So mag-ilis ko kami lang. Lisod din siya pagdala sa cam kong left hand kay makapuir sa rin left hand ba. So sa right hand okay ra. Nala ko sa right hand, nala ko yung remote sa kong left. So mag-practice ko remote control sa left. Anyway, mo to batia lagi kay ganahan kay ko matug Queenstown ba kay bucket list na ako mag-prenup diha mag-shoot og wedding. But the problem is mo lagi dugay kay nabot ang visa like kumot delay ko na sa Beijing kuan pisti. Mo na mo og discriminate dito man gidala sa Beijing akong application nga namo ko sa Australia. Yeah. Mao to pisti kayo. Sad ko gamay o sad ko nako di ay para confident mako sa akong team nga nindot kuha. So okay ra ni. Okay, padung nako so sa balik kay maglungag magkanang mag steaming saging ya sa gulan og cheese whiz lami ka na siya. Nakakita sa kong nakaila ko to taga na kong YouTube channel ako taga si Kihor Bisaya sad ako palay sige sulod sa ko gay sulod sa ko bay magluto sa ko kaatan kipiraha eh. Bye. So explainan mo sa sitwasyon sa visa na ko karon akong visa dili Australian citizen, is an Australian resident visa, pero akong visa karon is something else. So ang problema is kung moadto ko New Zealand kailangan ko ma-apply og visa. Ang hitabo sa is last August nag-apply mig visa para New Zealand kasi nangadto mi pag September, which is naga-edit pa ko sa video karon. Problema is paspas sa kay to 9 days kuha din ng visa, wala problema, but single entry kay months ago na manggoy panghitabo sa Christchurch na ay Australian na Muslim ug mga Muslim, so stricto sila sa visa lately. So mutong akong initial visa single entry karon kinahanglan ko moadto karong adlaw November 5 na ako yung mga ticket everything else, pero it took them around more than 16 days pa. Wala pa gyapon ko officer, wala pa gyapon ko visa officer. So akong visa na stock, wala pa gyapon ko visa tug karon na ako nga rin sa Melbourne, pero may gani na ko'y duha ka book team nga akong ipadala ngadto. Sila lang sa imong handle sa photo sa video. Mo'y nakahaso lagi kay ang video mas may duha ka tao and ako tay mo photo, pero contingencies ang katong usa may saligan sa nako mo photo kuyog may gapon ka shoot sa dug wedding. So siya na lay mo take over sa photo. Ang video sa nalang ka tao pero simple, pero swak man to nga video. Fighter kayo. So, mura to. Makaiubos. Nagyabong ko nga rin. Matag na ako nga to. Pero kung maabot yung visa karon or ugma, so ayan ako makakuha ticket karong Thursday. Lupad ko nga to. Abot ko nga to Birne Thursday sa hapon. 12. Pakuha ko nila. Makaapas pa ko sa wedding. So, fingers crossed. May makadto yapon ko. And mag-vlog ta kung makadto ko. Kung di ko kadto, may klarong vlog. Oy, sige, kanang mag-steam sa kong saging, mangita sa may kalingawan nga rin. Naghulat pa kong Laura mo bangon, pero around alauna naman, so I doubt if manglakaw pa may basing diri natin alimi diri. Pero mo na magpaabot ko sa update kung bangon was Lord day. And then we'll find out kung malaag mi or day. So, maura. Pistigre nga no. Pero personally, salam sa dako. Na ako'y gawing delay sa pag-reapply. Pero di mo kita na dapat yung tapaspas. Ang ilang rason good kay ang Beijing daw nagakuan,
holidays. Pero kung nag-holidays ang Beijing, ano na ako sa Australia, nag-apply ko visa for New Zealand, mas dool ko sa New Zealand. Ngano dito man sa Beijing, kay porque Pilipinas ko. I don't know. And ngano Beijing may nag-question lang ko kay medyo bitter ko. Ngano Beijing man ang motrabaho sa kanang visa nga padung mo ko New Zealand, di mo ko padung sa Beijing. Di na mag-bitter. Anyway, fingers crossed lang nga maabot ang visa tomorrow or the next day. Kung makadala gasto sa ticket, makalupad pa ko nga to. But other than that, that's it. Hey! Di kaya ba di? Update, just got my visa now. Yes! Problem, wedding is just today. And they're just heading to the reception in New Zealand. So, shit, very disappointed. Very disappointed.